welcome back to the Adventure Channel. For today's video, everybody, I'm gonna cook may sabaw na may gulay na may piniritong isda. Hindi ko alam anong tawag nun. Mahirap pala mag-voice over, no? At hindi ka marunong mag-Tagalog. You're not fluent speaking in Tagalog language. As you can see, everybody, ito po ay okra. Tinanim ko po ito noong January, at ngayon ay July na. Ha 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 ha. Ouch. This is what I got. My okra. And since na nasubla nga isda nga inununan, but we don't have any sudan, we want new so maglawit ta nga ato na siyang pritugon. So karon pagkuhag kalaha day butang dira sa gasol sa bana, gasol bana. Oh, pagbutang kag juice oil dira malamang kuyab-buyab kay na di ka kabalo muluto day. Ayaw na lang oy, muilak pa kag wala pa kay pagkaon masubla. So butang na nato atong isda dira para maluto na siya day. Then pag ana ug maprito na sa tanan ato na i-set aside. Pag hinom dira oy, kabus-ubor ko kapara magbalik-balik. So ato na haunon guys. Listen for dili na to haunon no. Ay binugo dira oy bright na nagay ka. So ato nang tataron ng onion, atong paspason na kanang transition na to balami jud kaayo. Ang sound satisfying kay pagdilim sa godong. So nakita ninyo naman na hinulog ko yung yung mga panakot. So lantawa na until the end guys. Kaya sa mukan kayo mag voice over ka na sige gilak ko na dere. Thanks for watching guys. Stay tuned until the end. Bye. Guys,